Yan mga kabukid, magturta ta og puso ng saging mga kabukid. Ganito lang gagawin mga kabukid. Kailangan lang dito mga kabukid ating hihiwain ng manipis. Kailangan na pinong-pino siya pagkahiwa mga kabukid para mas madali siya pigain mga kabukid, kasi madagta ito mga kabukid. Kailangan nating pigain to. Ganito lang pagpiga mga kabukid para matanggal-tanggal natin ng maigi yung kanyang dagta mga kabukid. Kailangan natin tong pigain ng maayos para hindi natin malasahan yung kanyang dagta guys. Yan, pagkatapos mga idol, lagyan natin na ng itlog. 3 itlog ating ilalagay dito mga kabukid para medyo masarap din ang lasa niya mga kabukid. Ayun mga kabukid, lagyan natin to ng timpla mga kabukid. Lagyan natin ng asin at saka punting pampalasa din mga kabukid. Yan, para maisalang na natin to sa kawali mga kabukid. Pag ayos ng timplada mga kabukid, yan, haluin muna natin ng kaunti at nang ma-mix yan ng maigi mga kabukid. Yan mga kabukid, atin nang sinalang yung ating tortang puso mga kabukid. Atin nang baliktarin. Yan mga kabukid, luto na ating sinalang na mga kabukid. Yan mga kabukid, lagyan natin. So, medyo nasunog ditong isa ka mga kabukid. Pinahanguin. Yan mga kabukid. Ito na yung last nating salang sa ating mga kabukid yan. Tapos din natin mga kabukid tikman din ating luto na tortang puso ng saging mga kabukid kung ayos na ba. Siyempre di kulang ang templada mga kabukid kung walang ketchup mga kabukid, walang sausawan yan mga kabukid. Tinsa munang lagyan ng sausawan dito mga kabukid. Mga kabukid, tikman natin kung okay ba. Kakamayin na lang natin ito mga kabukid at na hindi mahirapan. Ating titikman mga kabukid. Sarap mga kabukid. Talagang kakalimutan mo yung mga utang mo. Oh my God! Wow! Ayun lang mga kabukid ang ato ang menu for today mga kabukid. Yan guys, salamat kayo sa inyong panunood. See you next videos mga kabukid. Bye bye guys and God bless us all mga idol.